Salamat. Game! Last na yung mix. Tapos makakain na tayo. Thank you, Lord. After nito, kain muna tayo and then awarding. Tapos ano sa'yo na naman? Ha? Kaya ngayon, nag-start siya. Nice one! Woo! Saan makuha nila yun? Ano yung Sunday? 2-1? So nagkaabol naman kami sa isa. Pag nanalo yun, Sino kalaban ko sa mix? Jibo. Pucha naman! Match lang, kasi si Sarah, ano? Bola? Hindi ko pinabot sa'yo kanina. Ano? Nabawian ka. Tinatry ko mag-ano. May chance pa kayong mag-badge eh, sa mix. Tinatry ko mag-ano, tagbol. Try ko So, yun ako. i-balance mo ano ko, energy kasi ka nag-doubles ako sa Olympics ako eh. Yung partner mo si Angel. Kaya ano, si Yash ay pinapatake yung kanina. Dikit naman yung score. Ginagawa nilang Y yung J mo. Oo nga eh. Hindi ako yun ah. G-Boy, bigay mo na sa amin. Last year natalo kami. Nanalo kami last year. Kaya nga. Talo kayo. Kayo ulit. Isang kakaya, ay time mo ulit siya. Kaya nga. Baka mahabol pa tayo. Ba't may mga ganyan-ganyan sila? Oo, Yung tayo wala. Kami, pag pa kami, wala kami picture. Eh, gigil kayo maglaro eh. Basta kami, wala kami picture. Nagmatay nga lang kami. Yes! James! Patingin. Naka-camera ka. Ballpen. Nakatutok sa puwit mo yung camera. Hindi pesa mo pre. Nakatutok sa camera. Bakal naman. G-Boy, bigay mo na sa amin yung mix. Para naman, last year nanalo kayo, this year kami naman. Di ba ma? Kaya ba yun? Di ba ma? Last year sila, tayo naman. Panalo naman lahat eh. Hey, pride usapan. Pride. Laging right. Asan yung buwan? Tayo mo technical skill, sila na. Tabi mo na yan. Dapat ano na lang kuya pala, dalawa, isang bago, isang para sa Kasi last time na lang actually. Wala na. Ibigin na natin yung bago galit. Ibigin na kaya. Ito, 7 win naman sa mga magpapalit. Go James! Nasa camera ka? May palo kasi na kuya siya, no? Naman. Gutom pa yan ha. Di ba tagal sila dinaglalaro? Ngayon lang ulit. Kaya nga, yun nga. Since last game. Tsaka sa'yo din. Yung huli ng laro, yung laro din natin dito. Dana, yearly yung laro niya. Oo nga. Maganda ito. Inabang ako kung ano eh. Ikot nila eh. ay, inside. Inside! Nakita mo yun. Nice. Camera James, nasa camera. Serious mo? Ginugulo mo yung kasangga namin eh. Galit na mo. May kasamang gigil. Tuloy mo yan, pagpatuloy mo yan James. He means business daw oh. So, kung para sa rin nakatasin pa eh. Ano na naman si ano? Mama niya. Bakit? Nice one, nice one! Nice one. Yan, kakasad ko sa diba?
Short! Tagilid na kami dito. Sirain ang momentum ni Jun. Wow! Diba? Lalo ko pinapanood ko yun. Ang dami pala ang cheers pa ni Jun. Grabe rin yun. Okay lang, James. Mag-isa lang ako, pero kaya mo yan. Go, James! Nice try, nice try. Kukuts ko nga sila. Galingan mo, Jay! Nice one! Woo! Batang yung squad nila. May! Sakit anong kamay ko? Anong ganap dyan? Nice one! Nice one! Nice one! Hindi na alam ang picture ko dito. Shot! Shot niya. Pwede na makuha ko kami. Pinagbagat namin sila. Oras na? Sakto lang. After nito, kaya na tayo. Hanggang isa. Ay, wala ka mo. Daming pera. Alis ka naman daw. Inopen ko na yan, ah. Tignan mo na lang. Shot! Shot! Ano natin? Kung sino may hawak ng bola? Sila. Gas, tagilid na kami. Bakit? Lamang sila, Norse? Yes! Oh. Parang tumama. Ikaw ah. Kaya ka. Seryo? May exhibition na si Baba David. Seryo? Nice one! Go, Kuya Sean! Go! Kain na tayo! Out! Si Saturday. G-phone mo. Alright. Okay, go na to. Thank you. Kasi ano bang gusto natin?
shot. Nice one! Wala tayong baso? Wala nga baso. Ang baso. Hindi kasi ka nagpadala. Kutsara, tinidor lang meron. Pinggan wala rin. Walang plate boy? Meron. Pabili ako, di ba? Wala talaga siya nabili ng baso. Palo! Palo! Nice kill! Goal! Hoy! Grabe naman yun! Ha? Pumapalo pa si Kuya Sean. Nice drop! Uy, nice drop! Oh! Nice one ka, Flor! Kaya pa yan! Sabi natin sa ulit pag nasa kampanya natin, kasama kami. Na, nandyan siya. Kaya nga, alam ko. Kaya sabi ko, pag makatotohanan. Kasi to believe. Shot. Parang outside. Hindi, dito ako tumitingin. Outside. Bakit? Dito ako tumingin ah. Out, out, out. Dag ng dag ko si Britney. Tumayat na kasi. Uy! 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 Wow! Ano galing sino? Ninja siya sa Sir! inspired maglaro. Grabe, may workout yan. Gawi guys, gawi! Nagpo-GS kasi ni person eh. Ha? 1 point lang pala eh. Nag-pump yan. Very close. Go, Sir Ray! Wow! Ay, wow! Question! Ayun! Galing ako. Go kayo, Flor. Outside! Outside. Outside. Kamusta yung vacations mo? Sana Oh, diba? Outside! Shot! Mahangin dito. Shot! Uy! Outside. Uy! Grabe naman mga pasabog eh. Uy! May butas! Pero maganda yung shoes ni Sir Ray. Pares. Palo! Nice one, palo! Defense! Unang-unang tayo. Nice pick! Nice pick! Ari! Hindi ko pwede maging ano. Ano ito? Tumantay ito. Ha? Ganda ng laro ni Kuya Francis ngayon. Nabibig mo. Hindi pa. Mas excited ka pa sa mag-a-award ka. Ha? Gawe, gigil na gigil ah. Gutom na kayo? Ayaw mo una sa pila. Uy! Oy! Isa pa! Isa pa! Galing kasi. Yung actually. Ano nga rin yung gagawin? Era ka ng era. Nice one, good bro! Oh! Sunod mo pa sa likod! Nice one! Hey! Palo! Ay, nice one! Nice kill! Sino nanalo doon? Siyempre nanalo. Wala pa dito? Medyo malapit-lapit pa yung score natin dito. Lamang pa sila ng isa. Ah, lamang pa sila ng isa? Oo, Ay, dito. lamang pa Hindi, kayo ng lamang. isa? Lamang plus 5. Lamang kami ng isa. Wala pa yung plus 5 namin dito.
Natalo nga yung pinalitan namin eh. Huwag ka magalit dito. Papanalunin ko kayo siyempre. Team ko kayo eh. Yan. Very close Excited team. ka pa nga ano, hindi ka makalaro. Excited pa man din dito. Alam mo, may allergy ka sa ano, doon sa sting. Feeling ko nga doon ako nag Oo. Kasi nag-antibiotic ko ako. Outside. Kaya Alam mo, nagkalaga ako ng bee. Minsan sa isang araw, 2 sting. Minsan, 12 stings. Pag hinahanap ko yung queen. Pero, ikaw allergy. May allergy ka doon sa venom. sa first time ko na ano. Kaya hindi ko Ito ganun yung reaction, ano? allergic reaction na yun. Alam mo sa Thailand, pasting ng bee doon sa mga may arthritis, sa joints, 1,500 per sting. Parang gamot pa po nila. Gamot. Sa sakit. Kasi sa akin Kung walang sakit. naging sakit. Oo. Pag may arthritis ka. Sabi ko pa nga, honey. Sabi ko sa kuya ko, Usually mga... Hindi ka nag-mix dito. ha? Ito kayo nag-mix. Kaya mo na yung mga bata. Mga bata. Mabahan ko pa naman kayo ni ano, tita mag-mix eh. Hindi, magkalaban nga kami. Oo nga, hindi nga. Magkalaban na dito. Mag-limit. Maglaban. Kanina sila ni ano, Jay. Uy, panalo kami. Tapos na? Yes. Good job. Good job. Okay. Ano natin? Sino itong nanalo? May dalawa. Last na lang yan dito, mix. Yo, sino? Go, Sir Ray! Sino po yan? Pag-cheer mo kayo sa Sir Ray! Dali, ano yung Sige po. Sige dito. Ano score? 35. Ba't may sad? Ano ba to? Sino? Wala Sad po. face ba yan? Shot. Ray, Benz, Francis. Galit ba? Galit. Shot, sorry ko. Okay. Sino galit? Hindi naman. Sige, ulo ko. Uy, ano na no? Tapla na rin. Wala. Surprise. Ready na kayo. Then, mix na. Ayun o. Tapos na. Mix na lang. Tapos ka na. Good job, Nasa. soldier. Pakainin nyo na si Kuya Sean. Ay, wag muna. Makaalis na. Tapusin mo ha. Tapusin mo yung awat. Saan ba tayo ngayon? Sakto lang. Yung last year. Ganito ba yung... Hindi, mas late na. Mas Last late. year, 2 rounds lang. Kasi mas matagal kasi 3 sets. Hindi natin pinituloy isa. Hindi. Ate Sai! Gano'n mo na kasi. Ano tayo? Set 1, set 2, set 3. Pag ano. Pero buo. Buo. 21. Eh, mas matagal. Ano yung score doon? Ang bilis to. Ito sakto lang. Sakto kasi. Hindi yung sobrang Sakto pagod ka na. Yung mga bago yung kaya ako. Kaya may danger house. Kaya tapusin. Tapos na? Yung last year ano eh. Oh my gosh, talo. Tapos na? Talo? Oh my God, di kita ng laban, guys. Nanalo kayo? Asan si ano? Yeshua. Yesh! Talo kami. Tabla na ata. Uy, si Yeshua. Kuya! Yesh, score! Score! 35 points. Sino yan? Sino si Team 1? Panalo si ano, pwede. Oh, shucks! 35, 21? Ilan? 24. Ay, 24. Gosh! Paano kung nanakot? May isa tayo nung ano, simulation match. Outside!